pumasok sa utak, sa isip ko at nagbangs ako. Ayun! Pang day 10 na ng home quarantine, di ba? Para naman hindi na kayang humarap sa inyo. Ay, sa mga nagtatanong pala ko anong gamit kong lip tint, ito po. Cheap lip na KJM na Bitter Sweet Magenta. Mahirap na pong humanap nito. Kaya ang ginagawa ko pag bibili ako ng ganito is 2 or 3 na para meron akong stock. So may tilan tong ano na to, may tilan tong video na to kasi ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung katangahan ko kanina. Yung araw, wala akong magawa sa buhay ko. Siyempre, pang 10 araw na dito sa bahay, hindi wala nga akong magawa ngayon. Tapos siyempre, bago ako mag-banks, nag-my day muna ako, no? Nagtanong muna ako sa mga netizens. Nagtanong muna ako sa my day ko kung dapat ka ba ituloy yung banks ko. Ha? Dapat ko bang ituloy yung pagbabanks ko? At ito ang kanilang sagot. Yan, tignan nyo. Di ba? Agree sila. Tapos, tignan ko sila yung nag-yes. Tignan ko yung mga sila nag-yes. Ay, syempre, tignan ko talaga. Kita ko yung crush ko lang daw, mga naste. Adi? Agad-agad ang bagsang daga. Ayan, tignan mo. Parang, kasi yung crush ko nag-yes. Oh my God. Hindi ang po, aray. Buti naman, maayos naman yung kinalabasan niya. Hindi ko maayos naman. Makakaroon na ang tao. Ito na. Ito pa. Ay, ang dumi, ang gulo, sorry. Kasi baka nakapag-ayos ng, ng cabinet. Or ang paglalagyan. I promise, pagka maayos niya ang kwarto, pag nagawa niya ako ng cabinet, i-room tour ko kayo. I-room tour ko. Tapos I promise na magiging maayos na yung background. So, panoodin nyo na lang nga. Tama ba ito po siya? Ano ba? Ano masyadong... Ganyan diba? Kung lumipan-lipan kayo dito, daw nag-satisfy. Shit. Ang ganda naman. Feeling ko, masyadong malawak. Pantay na. Yun na yan, puta. Game. Sino yung tingko? Shit! Totoo na ba ito? Go? Go muna ba? Oh my God. Legit ba itong ginagawa ko? Ito muna. Para daw magsisi. Ito muna. Tagal ah. Ito lang. Ito yung kalalaman. Wow. Init ah. Hindi ka talaga to. Ito ano to? Umisit. Hindi pa. Nalabang ko sa buhay ko. Saan? Dito. Dito. Oh my God. Bakit ito ginagawa? Ate! Ate! Ano ba ate? Ma! Wala ba? Wala. Ay, na to. Hindi pa, suppose na ako. Pag-isa sa electric to. Shit, puta. Dito. Ito na lang. Ay, nakasap na ba to? Pwede na yan, yan na lang. Hindi pwede. Pause ako. Oh my God. Kasi naman yung crush ko mo dyan. Wala naman to eh. Hindi. Hindi pantay. Pwede na. Pwede na ba? Hindi pa. Hindi pa diba? Sumama nga.
page. Ilalagay ko na lang po yung link nila sa description box. Ito po yung page nila. Ito po yung picture. Yun po, bye-bye. Thank you po sa mga walang sawang nanonood. Good night. And nga po pala, don't forget to like, subscribe, and comment po.